Hop, yeah. So, daanan muna natin si Brother Glenn. Uy! Bagong gupit ka ito. Bagong gupit. Alright. May kapote ka? Pas ka na? Oo, kagabi. Wala ka na naman eh. Hindi ko mahanap yung panay. Ganyan ko. Let's go. Sige, magpapagas. Sige. Predicted yung ulan niya eh. Alright, let's do it. Sa biyaheng Tarlac City, going to Goshen Resort. Yung parang Rome ang itsura niya. So nakakasawa naman mag Bulinaw kasi lagi na lang tayo dun sa part na western. Pogi po, Papa. Uy, pucha. Diretso. Sama natin si brother natin, Brother Glenn Ramos. Hindi ka pa nagpagas kagabi? Hindi ka nagpagas ka rin? Hindi, sa kabila. Saka San Vicente. Ha? San Vicente. Ah, doon. Mas mura doon, 43. Sana sinabi mo. Hindi ko alam na dito ka pala. Nasa kung tayo bumad kay sino lang? Karancho. Nagme-message na si Oliver. Nakita ko nga, hindi ko na lang ban. Sabi ko na waiting for that, wag na, baka kanjawang ka. Wait lang mga brad, message muna natin. Makakapasok kaya tayo ng Tarlac. Lang. Alternative. Hindi ko alam. Hindi tayo makapasok. Saan tayo? Si Oliver, bahala si Oliver. Check mo yung hangin mo sa ano, kung malambot. Ha? Isilin mo. Kasi hindi pa pinahanginan kagabi. Sasakay ka ba? Wala nang sasakay. Yung sinasakay ko natutulog. Ooh, PCX 160. Oh shit. PCX. Sikat ka na naman. Kaya pa kayo? Hard brake in. PCX 160 with ABS. Let the journey begin. Let's go, Blakoy. Let's go, mga lowdee. Yun na yung legendary Mio na kasama namin. Pagudpud, balikat lang, kaya. All stock Mio Sporty. So palabas na kami ng bypass. So pupunta na tayo ng Manila. This way going to Manila. Right. So part pa rin ng Quezon. So let's do this.
shortcut. May shortcut doon. Doon pa lang, check na bago kayo makapasok ng Rosales, Villasis, Ordaneta. Mahigpit na pala doon. Saan ka? Slow down. Nandito na kami sa Luisita, Tarlac. Napalipat kami dahil bawal ang motorcycle dito. Sumbat. Oh my goodness. Paano kung wala naman. Ganun tapos. Alright. You see me, I see you. Okay, adore the legendary Mio user. Alright. Ay, The all-time favorite. Parang ka naman. Oh, it's a prank. buti nilang wings. Ang orderan nyo wings, hindi ka magkakamali. It was a prank. Corn beef muna. Bye, Jollibee. With brother Glenn. Yeah. Tapos na, loaded na, recharge ka agad. Kanyo yung yung vlog ni another Ganito pala mag-vlog. Tignan tayo. 10,000 views. Uy, shit. Ganito pala nag-vlog. Titignan kami ng mga tao. Sikat na kami. Hi guys, so katatapos namin mag-breakfast dito sa Luisita Jollibee. Alright, so papasok na tayo dito sa Barangay Lourdes. Goshen, straight ahead. Patay! Yung bagong PCX na naka-ceramic. Bendiciones.
si Achilles. Yan. Siya si Leonidas. Ito si Dilis. Ito si Paylis. Magkakapatid sila. Kumabot agi under na di 220 Ito naman si Adonis. Under ko mo. Yun, Adonis. Tripat na na, Jake. Pitat. Binyagan. Yan ang bagong-bago. Oh. Bagong pita. Huh? Achilles. Ayan, boy. This is how we do it in Pinakaratan. Ayan. So we have to log our names. Pangalan ni Boss Oli. Alright. Pasok na kami. Bakit? May tag. May bibigay bang tag sa atin? Kasano tingin kami Sige, lagay mo yan. So maglalagay kami ng blue tag. Luwang? Yan naman. Tingnan nyo kung paano maglagay ng bowler. Si RX. Ayun lang. Ba't ganun? Dumikit na sa kamay ko. Yan. Sige mo. Ang dikit. Sige mo. Hindi na ako papapasukin dahil dito. Very strict. Tignan mo naman siya. Wala na. Sira na, Brad. Tignan Ang mo ganda. na. Ang ganda. Ang ganda. Oh, pati yun sa kanya. Ang ganda. Oh. Pwedeng alisin pa. Madikit, boy. Madikit. Wala na. Hindi na ako makakalabas dahil dito. Pwede yan. Pwede pa yan. Maganda ka. Okay na, brother. Wag na, tama na yan. Okay na. Basta masisira yan. Hindi masisira yan. O sige Garod, ikaw ba? Love it. Nice, dude. Oh. Dito na kami sa Goshen, Tarlac. Yo, paredor. What's up? So, Goshen. Excuse po. Diyan ba kami dun sa taas? Yun na tayo sa taas. Hindi pa pwede magandang care 1,000 sa taas, 1,500 dito sa baba. Pakiusapan ko. Tanong ko muna po siya. Ay ma'am, dito na lang. Settle ko muna dito. Hi mga tol! Thank you very much for coming Pinakaratan Rides 2021. Ho! No invite. No invite. Tropang no invite. Nag-iaro na.
Ikot-ikot. So, ikot kami sa may Goshen Goshen Resort. Goshen Resort. Hanapin namin si Maximus, si Gladiator. Hanapin namin. Tapos si Akili. Nasa man sila. Dapat yung angel na umiihi, no? Saan? Yung statue niya. Hindi naman Roman yun eh. Hindi, angel nga. Ayan yung Southern something. Nagsasalita. Damdam. Dumdum. Dumdum. Ay, hindi. Ginagawa po. No. Oo. Nag-extend yata sila. Yun. Pasensya na kayo, hinahanap namin si Kratos. Wala pa dito si Kratos eh. Hanapin muna namin si Kratos. Kaya tayo, baka may makita Baka tayo. nandun sa secret na lagusan siya. Ito, oh. Napakaganda ng kulay ng tubig. Wow! Green na green. Kitang kita sa loob, black. Roman architecture. Inspired. Saan kaya si Poseidon dito? Wala yata eh. Wala exit. Wala si Poseidon dito. Wala. Ayan, ayan. The magic carpet. Green carpet treatment. Magic carpet. Ang ganda. Ayan po. May mga Kasalukuyan nilinisan tayo. pa. Oh, may airport tayo dito. Airport. Domestic. Ayan guys, so dito ang spot namin, sweet spot. Bali mo pipicturean na, nagpo-post ka. Gago, papusak, tanga-tanga ako. Nagpo-post ka na, pinicturean na. Nakapost kami. Malayo lok pa yun. Mahalin ko ako makilibre yan. Bye. One, two. Bye. Welcome to Pangasinan. Sana makapasok kami ulit. Thank you, boss. Busing pa ako. Ito pa daw. Yeah.
guys, so alis na po kami. It's 3:46. So, pauwi na po kami. Okay naman ang ano dito, pang nag-renovate pa sila. We're leaving. Yeah? Right. So yun guys, so dito na tatapusin ang ating vlog. So samahan nyo ako ulit sa isang adventure. So next time ulit. Bye guys. So dito lang tayo. Still tune in to my channel, RX Vlog. Peace.